Palipad na tayo sa Saranggola. So yo, what's up sa inyo mga kadagit? Dito kami sa rooftop ng aking pinsan. So magpapalipad tayo ng saranggola. Ito yung saranggolang ginawa natin. Sama ko yung pinsan ko. Ayan. Hindi naman ginawa to, kumbaga nabihag lang to. Ayan. Ayan, may mukha pa. So yun, let's go. Panoorin nyo ako paano magpalipad. Yo, what's up sa inyo mga kadagit? Na-play na yun saan? Palipad na tayo sa saranggola. Saan yung video yung ano? Saranggola saan? Gege. Ito ba? Oo. Ayan o. Mukhang kukulangan yung tali natin ah. Taas na agad niya, saglit lang. Dito. Shoutout tayo na. Nasa dulo ng video yung mga shoutout mga kadagit. Ayan, may isang saranggola. Ekta rin natin yung mga kadagit. Ayan, nakita nyo ito saranggola. Saan na? Kita ba? Ito. Ayan, nakita. Saan? Kita na? Hindi nakita. Hindi ko makita kadagit. Nasa na? Taas na. So wait lang. Wait lang ah. Ayan, mga kadagit. Iano natin, itotorin natin kung tawagin yung tore. Kailangan nakaangat. Ay, may fighter doon, no? Puta, bibihagin ko yun. Bibihagin ko isang saranggola, kadagit. Sa lahat ng mga batang 90s dyan, 80s, yan, yung mga kabats ko dyan. Alam ko naabutan nyo to sa yung mga mas matatanda pa sa akin. Kahit naman hanggang ngayon, marami pa naglalaro. Mukhang kukulangin yung tali ko kasi hindi ako nakabili ng sinulit. Ayan o. Yun, lumalakas na yung hangin. Kita saan? Oo, kita. Ano? Shoutout sa inyo lahat, mga kadurugista. Ano natin? Kadagit, larga natin. Ito, nakita nyo yung sinulid. Lalarga ko to ha. Ayan o. Ayan o. Larga natin. Uy! Pakita mo yun saan. Pakita mo yun. Kita ba saan? Kita. Ayun o. Ayun o, nakikita po. Pupuntahan ko yung ano na yun, isa. Pero sobrang liit na talaga. Layo na eh. Uy. Muntik ng tawaan ng ibon yung tali. Sana makabiyag tayo ng ibon. O kaya agila. Yan muna yan. Uy, mababa. What's up? Binababa ko muna, walang hangin. Bakasan. Ay, puta, ang gulo.
Buhol kadagit, nabuhol yung ano namin eh, no? Nabuhol yung sinulid. So post ko muna. Yo, what's up sa inyo mga kadagit? Binaba natin yung saranggola dahil walang hangin, pero subukan ulit natin paliparin. Medyo gumaganda na yung hangin. Let's go! So yun, mamaya wala talagang hangin mga kadagit.